Hello guys, welcome pala sa aking channel, Kiko Mekaniko. So isang maganda at pinagpalang araw po sa ating lahat guys. Shout out po pala sa lahat na po na nakapag-subscribe ng aking channel. At maraming salamat po sa inyo lahat guys. At sana po ay lahat kayo nasa mabuting kalagayan. So sa mga hindi po guys nakapag-subscribe ng aking channel, please subscribe my channel, Kiko Mekaniko. At pakipindot nyo na rin po yung notification bell na all, para lagi po yung updated sa mga ina-upload ko na videos tungkol sa paggagawa ng iba't ibang trouble ng iba't ibang klase ng sakyan. So siya nga pala guys, ito na yung latest update dito sa ginagawa ko na Honda Accord. So Honda Accord 2007 model. Yan, Honda Accord 2007 model. So, D4 po guys yung makina. Yan. VTEC ay VTEC. Wala na yung Accord. Accord na lang. So, Accord po ito guys. 2007 model. Ito po yung may issue na na mayroong ingay sa loob ng makina. So, knocking sound. Ito po ang pinaka-issue na ito guys. So yun nga po, kaya po na nabanggit ko sa nauna ko ng video ito guys, ay bubuksan ko itong makina para malinisan ng mano-mano, kasi nga po nasilip ito nung nakaraan na napakadumi ng oil sludge. So sa ngayon guys, kung makita nyo po, nakabukas itong ibabaw ng makina at bandang harapan. So yan, napakapal guys ng oil sludge, kung makapansin nyo. So grabe, yan, ang dumi. So yung oil sludge na yan guys, yan yung nagbabara yan sa mga butas na yan. Yan. Pag bumara yan guys dito sa mga butas na ito, so sa mga oil galleries na yan o sa mga oil passages na yan, so sigurado hindi magkakaroon ng tamang volume ng langis at yung mga rotationary parts at movable parts na nagiging dahilan ng knocking sound. So actually guys, sigurado ako may gumawa na nito dati. So sinubukan ko nila itong gawin ang trouble na ito, yung knocking sound. Bakit ko nasabi guys? Actually nakita ko bago yung kanyang yung BBT cam gear, yan bago. So yan, bago yung intake cam gear nya. At bago yung kanyang timing chain. Yan, bago yung isang timing chain guide. At bago yung tensioner. Yan. So may sumabok na pong gumawa nito guys, pero hindi na wala yung ingay sa loob ng makina. So isa pa po dyan kung bakit hindi magpapangsyon na maayos yung hydraulic timing chain tensioner na yan, dahil napakapal ng oil sludge. So yung oil sludge guys, pagka pumunta yan dyan sa loob ng timing chain tensioner na yan, syempre yung tamang volume ng langis ay hindi papasok dyan. So dahil may oil sludge, kaya na yung dahilan ng hindi magandang performance ng timing chain tensioner na naging dahilan ng ingay. So yan, kung mapapansin nyo guys, napakadumi yung mga rocker arm. So may mga pistons yan sa loob para sa kanyang VTEC function. So kailangan malinisan na maayos yan. So pag makapal din po yung oil sludge, ito guys, VTEC po ito, VTEC kumbaga. So pag na-reach niya yung nakadesign yung RPM para mag-function yung VTEC, syempre guys, pag makapal yung oil sludge sa mga oil passages na yan, ay hindi magpa-function yung VTEC na maayos, kasi marirestrict yung flow ng oil. Kasi actually guys, yung VTEC na yun, from ECU nagko-command siya na 3000 RPM. So mag-o-open yung VTEC nya, yung VTEC solid nya kailangan magbubuga ng todong langis para itulak yung mga pistons para gumana yung VTEC power. Pero pagka makapal yung oil sludge, kahit bumuga yun o kahit mag-function yung VTEC solenoid,
Eh kung makapal naman yung oil sa oil passages, so hindi magpapunction ng siyempre may restrict yung flow ng oil para maitulak yung mga pistons para sa BTEC function. So sigurado hindi may maganda yung performance ng BTEC system pagka makapal yung oil sa loob ng makina. So linisan ko na maigyan guys yung mga pistons niyan, yung mga rocker arms at lahat ng oil galleries. So lilinisan ko yan guys, lahat ng oil galleries na yan, yung mga dinadaan mo na yan, bubugahan ko yan ng pressurized na hangin na may kasamang gasolina. At ito naman, kukutkutin ko ng mano-mano yan. So check ko din yung ano ito guys, check ko din yung oil pump kasi baka maya may salyada na or excessive clearance na yung kanyang oil pump sa shop. So bubuksan ko yan, check ko yung oil pump niyan. So kung mapansin nyo guys, napakapal ng studs yan So yan. So check ko din yung sana walang aribaba yung oil pan na ito. So pag may debris ng bearings, sigurado katok na ang makina. Pero pag wala naman debris ng bakal sa oil pan, so linisan lang po ito na maigi at i-reassemble ko lang po guys. So linis lang po ang kailangan nito. Tapos valve adjustments, valve clearance or retapping, valve retapping. So yan, ito yung kanyang BTEC solenoid. So lilinisan ko din maigyan guys ang BTEC solenoid na yan para mag-function na maayos. Kalasin ko na yan at papalitan ko din ng BTEC filter. So yun, napakapal ng dumi. Kung makakita nyo naman guys yung valve cover grabe ang kapal ng oil slugs. Paano po magpapunction na maayos yung mga rotationary parts at movable parts sa loob ng engine pagka ganyan ang kapal ng oil slugs. So napakalaking problema po guys ng oil slugs sa loob ng makina. Sigurado hindi magpo-flow yung tamang volume ng engine oil sa tamang oras papunta sa mga rotationary parts at movable parts. So dahilan para magkaroon ng mechanical sound or knocking sound. So paano po guys may iwasan ng ganitong oil sludge? So panatilihin po na sundan yung tamang pagpapalit ng langis sa tamang kilometer specs every 5,000 or every 10,000. So wag na po kasagalin guys yung 5,000 km, 4,500 pa lang o 4,000 km pa lang. Magpalit na po agad ng magandang quality ng langis para maiwasan yung pag-build up ng oil sludge sa loob ng makina para di po matulad dito. Yan. So pag makapal ng oil sludge sa loob ng makina, sigurado magkakaroon na ng lack of oil sa mga mobile parts or rotationary parts na laging dahilan ng ingay. Siyempre, napakaliit po ng butas guys ng oil galleries or oil passages. So, isipin po natin yan, napakaliit ng mga butas. So, pag may mga oil slugs, yan, napakaliit ng mga butas na yan. Pag may mga oil slugs yan, sigurado hindi mag-flow ng maayos yung tamang volume ng langis sa tamang oras. So, yan. Nililiit lang ang kanyang passages. So kailangan 100% na malinis yan at walang oil sludge para swabe yung flow ng tamang volume ng langis at sa tama sa oras. So siyempre yung mga rotationary parts sa ibabaw, pag umandar yung makina, kailangan magkaroon din ng langis yun sa tamang oras. So pag hindi po nagkaroon ng langis yun sa tamang oras, sigurado talaga magkakaroon ng problema guys. Magkakaroon ng friction, mag-iinit, magkakayuran yung upuan ng camshaft or camshaft cap. So
delikado yun guys, posibleng dyan mag-umpisa yung ano eh, mabalian ng camshaft or mabasag yung cap, or pinaka worst yung masira yung mga main bearings or external bearings. So yun guys, at least napakita ko po sa inyo itong status ng makina na ito. So K24 po ito, K24 VTEC engine. Ang issue ay engine locking sound. So ang problema, napakapal ng oil sludge sa loob ng makina. So sigurado ako hindi nagpo-flow ng maayos ng langis nito. Kaya meron mga excessive clearance dahil lack of oil sa mga rotational parts at mobile parts. So mamaya bubuksan ko yung oil pan, titingnan ko kung walang debris ng bearings or bakal sa oil pan. So pag wala namang debris, so kailangan 100% na linisan lang ito ng maayos. Tapos re-reassemble at valve adjustment. So yun guys, sa ngayon po hanggang dito lang mga video, at pakiabangan nyo lang po guys yung susunod ko na update na ito tungkol dito sa ginagawa ko na Honda Accord 2007 model. So ang issue, mechanical sound or engine locking. Hanggang dito lang muna ang video guys, at meron pa akong gagawin. Maraming salamat po. God bless.